Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, para doon sa mga bago nating tagapakinig o kahit sa mga datihan na, marahil napapansin ninyo, lahat ng mga kwento ko nanggagaling sa pamilya ko, lola ko, Ate Rose, Kuya Mar, Ate Badet, o kung sino pang malalapit lang sa akin. Kasi ganito yan, hindi naman ako kumukuha ng karanasan sa mga subscribers ko. Wala din akong writer kasi nga, hindi ako nagkukwento ng fiction. Ilang beses ko nang napaliwanag to pero may mga makukulit kasi talaga. Ito lang naman kung hindi ninyo trip yung kwento ko, choice of words, setup ng kwento, o kung ano pa yung mga nirereklamo nyo sa comment, pwede kayong lumaya sa channel ko. Hindi ko kayo kailangan dito. Ang sa akin lang, kahit paulit-ulit yung words na binabanggit ko o setup ng kwento ko, as long as naiintindihan niya ng marami kong avid listeners at natutuwa sila, sobrang kontento na ako dun. Lalo na sa mga kababayan nating OFW, na ito lang yung libangan. So, kung magaling kayong magsulat, magaling kayong mag-setup, meron kayong nakakatakot na karanasan, yung mga tipong tatalunin lahat ng kwento ko, bakit hindi kayo gumawa ng sariling channel nyo? 'Di ba? Ganun kasimple. Yun lang. Masyado nang mahaba to. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Taong 1985. Gihulngan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kamamatay pa lang ng tatay ng kaibigan ni Ate Rose. Meron silang kaya sa buhay. Gawa ng marami silang mga lupain sa Negros. Bago ito namatay, nagbilin ito sa asawa niya na hati-hatiin ang lahat ng lupain niya sa lahat ng mga anak niya. Meron kasi siyang 8 anak. Ang napuntang ari-arian sa kaibigan ni Ate Rose, yung lupa ng tatay niya sa Gihulngan. Pabor naman yun sa kanya kasi hindi na siya babiyahe pa ng malayo para bisita-bisitahin ito. Isang malawak na lupain ang binigay sa kanya nun. Medyo liblib na din tapos kakahuyan yung nasa paligid. May mga kapitbahay naman pero ilang metro ang distansya sa bahay nila. Magkakalayo mga bahay-bahay doon. Bilang may asawa na itong kaibigan ni Ate Rose, napagplanuhan nilang bumukod na sa nanay niya kasi halos lahat ng mga kapatid niya doon pa rin nakatira tapos yung iba, asa lang naman sa magulang. Nakakahiya kung makikisiksik pa silang mag-asawa doon. Ang sabi niya sa nanay niya, 3 buwan na lang ang itatagal nila sa bahay nila. Kasi nga, unti-unti na silang nagtatayo ng kubo-kubo na pansamantalang matitirhan nila sa lupang ibinigay ng tatay niya. Kahit nalungkot yung nanay niya, pumayag naman ito kasi nga may asawa ni. Wala pa man ding 3 buwan, lumipat na silang mag-asawa. Unang araw, linggo, buwan, ayos naman. Maliwalas, tahimik, payapa, mga tipikal na buhay sa bukid. Tanging mga hinahangin talahib at mga puno lang ang maririnig mo. Isang hapon, habang nagpapahinga itong kaibigan ni Ate Rose, may naririnig siyang sitsit na nanggagaling sa labas ng bahay nila. Psst! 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 Tapos pagtingin niya sa labas, wala namang tao. Yung asawa niya nasa kwarto nila, natutulog. Ang ginawa niya, tinitigan niya yung asawa niya. Baka kasi pinagtitripan siya. Pero meron na namang sumitsit. Psst! Psst! Ginising niya yung asawa niya. Ang sabi niya dito, meron siyang naririnig na nansisitsit sa labas. Baka pinagtitripan sila. Pinakiramdaman muna ito nung lalaki. Hanggang sa meron na namang sumitsit. Ginawa nila. Lumabas sila ng bahay para tingnan yon.
wala. Walang katao-tao. Umikot na sila sa paligid pero wala talaga. Hanggang sa nakarating sila doon sa gilid ng bahay nila. Sa gilid ng bahay nila, merong isang napakalaking patay na puno. Napakalaki nito at napakaraming mga sanga. Pero ni isang dahon ay walang tumutubo dito. Sabi ng lalaki, wag na lang nilang pansinin. Baka mga bata lang na nantitrip. Nung naglalakad na sila pabalik ng bahay, narinig na naman nila yung sitsit. Nanggagaling na yun sa likuran nila. Kung nasaan yung malaking patay na puno. Tinitigan nila yung puno. Tapos nakarinig sila ng mga hagik-gikan. Sabi ng lalaki, mga bata lang yan. Halika na. Huwag na lang nating pansinin. Ang ginawa nilang mag-asawa, pagbalik nila ng bahay, naghintay sila kung merong bang bababa o lalabas doon sa patay na puno. Pero buong maghapon nang lumipas, walang mga bata. Sumapit na ang takip silim, pero wala pa rin. Nanatiling tahimik yung puno. Habang kumakain sila ng hapunan, napansin nitong kaibigan ni Ate Rose na para bang ang liwanag sa gilid ng bahay nila. Sinilip niya ito at laking gulat niya na yung malaking patay na puno, kitang-kita niyang nagliliwanag yun. Napapalibutan ito ng napakaraming ilaw. Hindi niya lang alam kung anong klaseng liwanag yun. Sa gulat niya, nagsisisigaw siya at tinawag niya ang asawa niya. Pagdating dito ng asawa niya, maski siya ay namangha dahil sa itsura ng puno. Sobrang liwanag nun at sobrang ganda. Pagtingin nila sa itaas, may mga munting liwanag pang dumadapo sa puno na ito. Imbis na matakot, namangha sila sa ganda ng puno. Pinanood nila yon at tumagal yon ng 5 minuto. Hanggang sa dahan-dahan nang nag-aalisan yung mga munting ilaw. Matapos ang 5 minuto, bumalik yung itsura ng puno sa dati. Maya-maya pa, narinig nila na mayroong tumatawag sa mga pangalan nila. Yung mga boses, kakaiba. May matinis, makapal, karalkal. Basta, sabay-sabay na nagsasalita yon. Tapos puro pangalan lang nilang dalawa yung sinasabi. Ginawa nila, sinarado nila yung bintana. Bilang may alam itong kaibigan ni Ate Rose, bukas na bukas meron siyang gagawin sa puno na yon. Alam niya na hindi mga bata o tao ang nasa puno na yon, kundi iba't ibang uri ng mga nilalang. Palipasin na muna nila ang gabi. Tapos bukas ng umaga, ihahanda niya ang lahat ng dapat niyang gawin. Kinaumagahan, pumunta ng palengke yung kaibigan ni Ate Rose kasama ang asawa niya. May mga dahon-dahon itong pinamili. Matapos nilang pumunta sa palengke, dumaan muna siya sa bahay ng nanay niya. May mga ilang bato o bote ang kanyang kinuha. Nung kompleto na ang lahat ng kailangan niya, bumalik na sila sa tinitirhan nila. Unang-unang ginawa niya, lahat ng mga halaman at dahon-dahon na kinuha niya, dinikdik niya ng pino. Kasabay niyan, meron itong langis na ipinapatak habang dinidikdik niya ang mga ito. Matapos lahat yan, pinagbaga niya yung mga batong kinuha niya sa bahay ng nanay niya. Tapos ipinatong niya yun doon sa mga dinikdik niyang halaman. Habang umuusok yun, lumabas siya ng bahay. Unang-una muna niyang pinuntahan yung buong paligid ng bahay nila. Habang nagpapaikot-ikot siya doon, meron siya mga inuusal-usal na salita. Tapos dumiretso kaagad siya doon sa patay na puno. Pinaikutan niya yon ng usok habang may inuusal. Tumagal siya doon ng halos 15 minuto. Nung pahina na yung usok na daladala niya, iniwan niya yon sa tapat ng puno. Ang sabi niya sa asawa niya,
lahat ng klaseng nilalang na nakatira sa puno na yon, magsisialisa na lahat dahil sa ginawa niyang pausok. Takot ang mga yon sa tinatawag nilang insenso. Lahat ng sitsit at tawag sa pangalan nila, nawala. Wala nang nangungulit sa kanila. Lumipas ang buong gabi. Hinihintay nila kung dadapo pa ulit yung mga munting liwanag sa puno. Pero wala. Ni isang pirasong liwanag wala silang nakita. Halos gabi-gabi hinihintay nila kung magliliwanag ba ulit yung puno. Pero wala na eh. Para bang isang beses lang nangyari yun. Makalipas ang 2 linggo, nakakaramdam yung kaibigan ni Ate Rose ng pananakit ng tiyan. Tapos nagkakaroon ito ng maraming maliliit na bukol sa buong katawan niya. Sobrang katinon. Yung bang parang mga tigyawat. Sobrang dami. Maging sa mga palad niya ay meron na din. Sa sobrang taranta ng asawa niya, isinugod siya sa ospital. Pero maging ang mga doktor doon, hindi mapaliwanag kung anong klase ng sakit meron ng asawa niya. Buong araw silang nagpapalit-palit ng doktor pero wala talaga. Huli nilang pinuntahan yung nanay niya. Pagkita dito ng nanay niya, napamura ito kasi ibang-iba na yung itsura ng anak niya. Halos mapuno na ng maliliit na bukol ang mukha nito. Buti na lang, merong kakilalang magaling na manggagamot itong nanay niya. Agad-agad isinugod siya doon para makita kung ano ba talaga ang sanhi ng mga bukol-bukol na yon. Pagdating nila sa manggagamot, ang sabi lang nito, "Nako!" Tapos hinawak-hawakan nito yung mga bukol-bukol niya. Ayon sa obserbasyon ng manggagamot, mabuti na lang at naagapan yun at nadala sa kanya. Kasi kung hindi, pwedeng mamaya o bukas, patay na siya. Dahil yung mga maliliit na bukol na yun, sa labas lang ng katawan niya maliit. Pero nasa ilalim ng balat niya, lahat yun puro malalaking bukol na. Matagal na yung nasa katawan niya, ngayon lang lumabas. Kapag isa doon sa malalaking bukol na yon ay nagtubig, madadama yung iba. Tapos mapupuno ng tubig yung buong katawan niya. Hindi siya makakahinga at tuluyan siyang mamamatay. Natakot silang lahat sa narinig nila. Tanong agad sila ng tanong kung ano ang pwede nilang gawin para mawala ang mga bukol-bukol na yon. Binigyan sila ng paunang lunas ng manggagamot. Langis lang yon. Ipahid niya sa katawan niya. Tapos kung meron silang nagambala, nasira, o kung anumang mga bagay na alam nilang nakaapekto sa kalikasan, humingi sila ng tawad doon at mag-alay ng manok, prutas, at isuko niya lahat ng posible niyang ginamit para magambala kung anuman yung mga nagambala nila. Lahat-lahat. Wala siyang ititira. Gawin niya kaagad yun pag uwi niya ng bahay. Tapos magpapalipad hangin yung manggagamot sa kanya para merong gagabay sa kanya sa mga gagawin niya. Pag-uwi nilang mag-asawa, lahat ng payo ng manggagamot sinunod nila. Ultimo yung mga damit nilang nausukan nung pausok niya, inilagay nila doon sa puno. Tapos silang dalawang mag-asawa, taimtim na nagdarasal sa tapat ng puno. Habang nagdarasal sila, nakarinig na naman sila ng mga hagik-gikan. Ayan na naman, kinukulit na naman sila. Pero hindi nila pinapansin. Tuloy lang sa pagdarasal. Habang ito namang kaibigan ni Ate Rose, nararamdaman niya na merong pumapalupot sa kanya. Sa buong katawan niya. Tapos napakalamig nun. Pakiramdam niya, dahan-dahan ang sumisikip tapos nahihirapan na siyang huminga. Doon sa puntong yun, iyak na siya ng iyak at labis-labis na nagmamakaawa na patawarin na siya. Unti-unting lumuwag yung nakapalupot sa kanya. Pero nararamdaman niya na nakatitig yun sa kanya. Nanatili siyang nakapikit kasi ayaw niyang makita kung ano man yun. Hanggang merong bumulong sa kanyang tenga ng
Alis na. Pagkarinig niya nun, may naramdaman siya sa katawan niya na tumalon palabas. Kasi bukod sa gumaan yung paghinga niya, para bang ang gaan-gaan ang pakiramdam niya. Tapos nun ay niyaya na siya ng asawa niya na pumasok sa bahay kasi pupunasan pa nun yung mga bukol-bukol niya. Kinagabihan din nung mismong araw na yon. Pagsilip nila doon sa patay na puno, nagliwanag na ito ulit. Pero sa pagkakataong ito, doble na ang tinataglay noon na liwanag. Tuwang-tuwa silang mag-asawa kasi pakiramdam nila na patawad na sila na kung sino man yung mga nakatira doon. Habang pinagmamasdan nila yung puno, nakita nitong kaibigan ni Ate Rose na doon sa pinakatuktok nun, merong nakatitig sa kanya. Yung itsura nun, mahaba ang buhok, merong dalawang malaking tenga, at yung muka, napakaliit lang pero sobrang ganda. Nakangiti yun sa kanya. Sandaling-sandali niya lang nakita yun. Wala pang 2 segundo. Mula nang mangyari yan sa kanila, halos araw-araw naglalagay na sila ng mga alay nila sa puno na yon. Kahit isang pirasong prutas, ayos na. Pagpapakita lang ng respeto at pagpapasalamat din ng mag-asawa sa mga nilalang na yon. Kasi pinagaling pa siya. Di kalaunan, kumalat na ng kumalat yung tungkol sa puno na yon kapag hating gabi. At naging usap-usapan na sa lugar nila na binabahayan yon ng iba't ibang uri ng mga nilalang. At kapag sasapit ang takip silim, lahat ng mga engkanto, nuno, laman-lupa, diwata, duwende o kung ano paman, nagtitipon-tipon sa puno na yon para magsaya. At para makarating sila sa puno na yon, lahat ng mga nilalang na ito ay nag-aanyong alitap-tap. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko, hindi lang sa lugar nila merong ganyang klase ng puno. Kasi meron din ganyan sa Siraway noon. Isang malaking puno yon pero hindi patay. Tuwing 12:00 na madaling araw, napupuno din yon ng napakaraming alitap-tap. Minsan pa nga, nagpapatay ng ilaw yung buong barangay para makita nila yung kagandahan ng puno na yon. Dito ko lang nalaman sa kwento na to na nagtitipon-tipon pala yung mga yan para magsaya. Nung una, hindi ko alam kung bakit nagkakaganon yung puno eh. At least kahit papano, meron na tayong idea. Tsaka itong puno na to sa kwento natin, tumagal yon ng napakaraming taon. Hanggang sa nagkaanak na yung kaibigan ni Ate Rose. Pero pinutol din yun eh. Tapos dagdag kwento na lang, yung pinakapumutol ng puno na yon, namatay. Ang nangyari sa kanya, nagkaroon ng langgam yung buong katawan, tapos hindi siya nakahinga. Tapos yung lugar nila, samot-saring kamalasan na yung inabot. Napepeste yung palay, namamatay yung mga alaga nilang hayop, tapos kung ano-ano pang klase ng kamalasan. Nung nangyari din yun, lumipat na ng tirahan yung kaibigan ni Ate Rose. So, paano? Wala namang namatay, di ba? Kaya